Mainit na usapin ngayon ang mayor ng Bamban Tarlac na si Alice Go dahil sa lumabas na video ni Senator Risa Hontiveros na kine-question ang kanyang pagka-Pilipino. Your Honor, hindi ko na po alam. Your Honor, hindi ko na po maalala po yung pangalan. Hindi ko pa lang po siya masyado maalala po ngayon. Okay lang, check ko po. Hindi ko na po, Your Honor, hindi ko na po alam. Your Honor, hindi ko na po maalala po yung pangalan. Singhutin mo ang Pilipinas! Mother ka rin kasi Bakit? nilunok mo, di ba? Kumusta yung mga kansar? Ako nga pala inyong paboritong pangmakabayan na Pinoy dito sa Pilipinas. Ang inyong Pilipinong YouTuber, Paulo. At ngayon dadating mga memes ngayong linggo. Atin na agad simulan. I feel beautiful because I treat my hair with keratin. Keratin? But not just keratin. Dapat Na sobrang Pinoy na Pinoy yung ganyan. plus. Kaya I Yung ulitin mo, yung sinabi, titignan mo na matagal. choose yung keratin na may Talaga? keratin plus. Yung mata ni Maha, bagay talaga sa gano'n eh. Sunod! Mainit na usapin ngayon ang mayor ng Bamban Tarlac na si Alice Go dahil sa lumabas na video ni Senator Risa Hontiveros na kine-question ang kanyang pagka-Pilipino. Hey, Shanggao Xin, Shishi, ya, Chongju Guasha, Jishi, Jinping, Chunguju, Lupin, Washinyang Ho, 20, Chongjo. O yan, magsilabasa na ngayon ng mga adik sa piliin ng Pilipinas. Ngayon, bigyan mo naman ng oras sa mga tunay na usapin sa ating bansa. So daanan muna natin itong video na ito. Dito tinanong ni Senator yung mayor kung saan siya nag-aral at sinagot niya dito na homeschool daw siya. Saan po kayo nagtapos ng elementary? Homeschool po ako, Your Honor. Pero nagba-back and forth sila throughout dun sa hearing na ito at dito hinihingi sa kanya kung yung dokumento na magpo-prove na isa siyang Filipino citizen. So dito ang sabi niya dito ay hindi daw niya alam. Paulit-ulit niya sinabi na hindi daw niya alam. Naging amnesia girl siya. Kesa si Tony Gonzaga, siya ang pumalit. So sinabi hindi niya alam at ang teacher lang niya ay si Rubilin. Wala ngang apelido, daig pa si Glock 9. Your Honor, ang teacher ko po si Teacher Ruby. At sinabi rin niya na delayed din yung birth certificate na ni-register niya. Meron 17 years bago siya nagpa-register. Bakit po delay yung pag-register ng birth nyo? Sa pagkaalam po kasi namin, 17 years old na po kayo nung i-register yung inyong birth. So ano siya, bago yung 17 years na yan, dami nang pwedeng mangyari nun. Naturalize ka ba at birth? Saan ka ba pinanganak? Dito ka ba pinanganak? Tapos o Filipino citizen ka na agad? O sa ibang bansa ka ba? At dinala ka dito? Yun yung mga importante para malaman kung isa ka nga talagang Filipino citizen. Hindi ka lang naman dapat naghihirap eh. Diba? Kailangan mo din mga dokumento na magpo-prove na isa kang Pilipino. Hindi ba siyan doon na nag-vlog ka na agad kay Diwata, eh Pinoy ka na din. Meron talaga tayong prosesong sinusunod dito. May sinabi siya doon na naging mas specific pa nga, nasa ospital ba, lying in bed ba, diba? Sana hindi siya naglalay sa mga sasabihin niya, pero kung titignan mo yung mga sagot naman niya, templated naman eh. Alam na niya na kailangan niya muna ng oras para kunin yung mga dokumento. Kung meron man, hindi naman tayo si Tulfo dito na nangunguna sa hustisya eh, o nagbabase lang sa pangunang hearing. Yun nga yung punto nito, may prosesong sinusunod yan. Pero nakakatawa lang na pumunta ka sa hearing na hindi ka handa. Parang pumunta sa exam, pero alam mo na pag tatanungan mo yung mismong subject na pag-aaralan mo ay tungkol sa Pilipino. So dapat dala-dala mo yung mga libro mo tungkol sa takdang aralin na yon. Pero hindi siya nagdala ng kahit ano. Siguro naman kung sinamon ka, di ba, sa isang hearing, sabihin sila na you will be questioned for your Filipino citizenship. Diba? So, ano kayong dadalhin ko? Diba? Dadala ka ng birth certificate, dadala ka ng NBI clearance, kung ano bang pwedeng sa'yo dito, mag-connect dito sa'yo sa Pilipinas. Tayo nga, paano ba, mag-a-apply ka nga sa trabaho lang eh. Kailangan mo na mag-apply sa valid ID para makakuha ng isa pang valid ID. Diba? Parang paradox. Wala ka pa nga nung kailangan mo. Ito umabot ng pagiging mayor pa. Isipin mo lang gano'ng kataas na agad yun. Pero yung mga dokumento na kailangan mo para mapunta sa ganung posisyon, nalagpasan mo. Ba't hindi to ready sa'yo? Diba? Kung may mga taga-Tarlac dyan na nakikinig, pakidepensahan naman to. At para malaman natin, kasi may mga memes na lumalabas na nga dito na meet your garden. At kayo, na-meet your mayor na ba kayo? Na-meet nyo na ba siya? Nung tumakbo siya, 2021, 2022, tapos tumakbo na siya yung susunod na taon agad. Nakilala nyo ba siya?
Alam ko ngayon may mga posts sa kanyang FB page na naglalagay siya ng mga videos ng kanyang charity work, mga tumutulong siya sa mga taga-Tarlac, o mga doon sa kanyang pinamumunuan, na tama lang naman. Pero hindi dapat yun yung rason bakit kailangan mo siyang punahin. Kailangan natin siya i-criticize. Ay, okay lang yan. Bait-bait nga. Namimigay nga ng pagkain. Malamang. Kasama sa trabaho niya yun. Binoto niyo nga siya, di ba? So sana hindi lang siya puro ganda, hindi lang siya yung chinita girlfriend na pinapangarap ng mga taga-Tarlac, at talagang malaman natin yung pruweba na maipakita niya yung records niya, mapa sa school, mapa sa birth, at ngayon syempre mapa sa kanyang government stay o sa kanyang government position. Kasi nakonect din siya sa mga pogo. Syempre, di ba, mainit ngayon yan, mga apps nga na binibenta ng mga influencer, di ba? Google app, tinranslate sa Google Translate. Makikita mo yung ang tawag sa mga gold app, di ba? Mga basic lang. Makikita mo yun doon. Digital pa lang yung pag-invade sa atin doon ng ibang lahi. Ito nandito na talaga sa ating lupain. Sana yung mga pangmakabayan natin, mga trends dito, hindi lang pang views, hindi lang pang shares ng mga influencer. Sana tignan din natin yung mga ganitong hindi ganun kasaya. Wala namang mga transition na nangyayari. Ito talaga ay nangyayari na sa mismong bansa natin. Pero nung nagtapos kayo sa high school, may diploma kayo. Wala po. Tinanong din siya kung may diploma siya. Yan, kaka-diploma, diskarte natin ito. Na-diskarte yan talaga nung makapasok sa ganitong posisyon. Sana may ipakita din niya yung diploma. Ang sabi niya dito, hindi daw siya binigyan ng diploma sa kanyang homeschooling. Di ba meron pa din? Kung hindi man diploma, siguro certificate of proof na nagbigay ka ng oras sa homeschooling na yon. Baka tayo na homeschool tayo ni Mayor dito, di ba? Dapat maipakita niya lahat sa dokumento. Bibigyan naman siya ng oras eh. Kasi ang mangyari lang niya, kung hindi niya ito mapapakita, nakakahiya ito sa mga taga-Tarlac. At sana yung mga taga-Tarlac ang magsimula, di ba? Yung mga mismong pinamumunuan niya, magsimula bigyan ng standard yung mga tatakbo sa inyong mga politiko. Diba? Hindi lang sa Tarlac, pati sa lahat ng mga syudad dito sa Pilipinas. Dapat dino-double check nyo kasi kailangan magiging standard ng mga tao doon. Kung ano yung binoto nyo doon sa lugar nyo, representasyon niya ng mga kung anong klase kayong tao. So, diba? Dapat kayo unang magalit sa mga ganyang pagkakataon. Hindi mo ako madadaan sa mga ngiti, Mayor, ha? Kahit na panchinita ka, ha? Ito. Akala nyo may kidlat. Nagganito rin ba si Mayor nung nakalimutan niya lahat eh. Hindi niya maalala lahat eh. Parang Men in Black. Nag-abang na hindi dumating. Bigati. Diba? Kapwa Pilipino lang ang dapat mang trip sa'yo. Wala na ibang lahi. Sunod. Wala kang tatay! Eto, may kailangan din to ni Mayor. May hinahanap din si Mayor dyan eh. Sunod! Kailangan ng tatay mo, Pilipino din para maging parte ka ng Pilipinas, diba? Dapat para meron ka ng Filipino citizenship. Happy Mother's Day sa lahat ng nanay. Happy Mother... Mother ka din. Mother ka din kasi Bakit? nilunok mo, di ba? Nagpakitang gilas. Nilunok mo yung pride. Pikit ka pa, di ba? Wala namang lasa. Salamat sa'yo, isa kang bayani. Napatigil mo yung population ng Pilipinas. Hindi naman mainit. Anong hindi mainit? Anong hindi mainit? Yan sana yung alam mo natin, yung future teacher natin, yung police, o magiging future president ng Philippines. Kaso nilunok mo, nasa liig mo na siya. Ay, antayin mo sa November, may iiyak madaling araw. Inay, nanggagaling sa liig mo. Inay, ba't mo ako nilunok, inay? Bakit? Sobrang optimistic mo na, bali mo, yan yung susunod na tambay ng pangalawang kanto doon sa barangay nyo. O di okay lang din, di ba? Huwag ka na dumagdag sa mga palamunin ng bahay nyo. Niliteral nilamon yung magiging palamunin. Sarap. Galing kay Mo1, MILF in other countries, ara-ara are you to diba? Pag pinili mo ang Pilipinas, kailangan alam mo yung mga ganyan, alam mo yung buong nangyayari sa Pilipinas. Baka may gusto ko lang naman magdala, tumigil nyo, minis pakialam ko sa mga nangyayari dyan. Wala kang pakialam ngayon kasi hindi nangyayari sa'yo. Pero mabuting malaman mo, ba't gano'n lang baka kitid ang utak mo? Di ba ba ito kaya isuksok lang sa kakaunting mga minsan dadaanan natin? Okay, ano naman to, improvement natin yan. Tutulungan natin isa't isa, di ba? Alam ba to ni Mayor, ha? Alam ba ni Mayor mga naganap sa Pinas? Diba?
Dapat alam mo din yan. Dapat invested ka dito. Ito, dumidilat ka araw-araw nang nasa Pilipinas ka, di ba? Ito yung hirap pagdating sa mga pangmakabayan na pag hindi mo ginawa, hindi ka makabayan. Pero yung mga gumagawa nun, alam ba nila yung mga nangyayari sa bansa? Diba? May balanse ka dapat. Hindi ka dapat pakitang gilas lang. Hindi ka dapat pabida. Diba? Bida ang saya. Jollibee, wow, Pinoy ka na. Diba? Pwede mo na gamitin sa thumbnail nyo kung foreigner ka, magkakaroon ka na ng clicks. Pero mabuti na involved ka sa Pilipinas habang ginagawa mo yung mga pangmakabayan ng mga trend na mga piliin mo ang Pilipinas, sisihin mo ang Pilipinas, punahin mo ang Pilipinas. Wala namang masama dyan. Hindi naman ako matanda dito na Ano ba yung ginagawa ng mga kabataan yan? Ano ba naman yun? Kasi sinasayang nyo lang yung makeup na yan. Ako maganda ka naman at wala kang makeup. Hindi mo naman na kailangan yan Hindi man tayo ganun So, mabuti yung parehong ruta na yon alam mo din. Sunod! Di ka pinili! Sabi ka na. Langit ko'y di marinig. Hindi rin namin marinig yung tinatanong din ni si Mayor, di niya rin marinig, ha? Your Honor, hindi ko po alam sa ngayon. Babalikan ko po namin. Ayan. Tayo magatriga sa Filipino. Huwag mo ko daanin sa ngiti. Okay, hindi yan gagana. Kung gagana sa mga bumoto sa'yo, hindi yan gagana sa atin. Kailangan may standard tayo. Huwag kang patulog-tulog. Kung matutulog yan, gawin mo trabaho mo. May tao doon, gusto mong putahan mo. Yan, ganyan dapat yung pagbabantay natin sa mga border natin. Gawin mo trabaho mo. Pag may mga barko na hindi naman sa atin sa West Philippine Sea. Yan. O, sino tinatawlan mo? Daig paso ang pulis tsaka sundalo, Dito na. Kano dito? Tulog na ka. Tulog na ulit ka. Tulog na ulit yan. Huwag na. Okay na. Wala na. Malayo na. Malayo na yung mga ibang lahi. Pinili mo to wala ka naman choice Wala kang choice sa Pilipinas. Tama. Plato. Tuesday hugas plato. Wednesday hugas plato. Thursday hugas plato. At tayo plato lang hinuhugasan. Mga politiko, lagi hugas kamay. Araw-araw, kada gising. Sunod. Malaki nudge-nudge. Hi. Miss, hi. Ay! Diba? Ano ba naman? Nakakahiya tayo sa ibang lahi. Ano ba naman yun? Nag-shish ka lang. Umalis ka. Kahihiyan ka. Ulitin mo. Manap ka ibang perlas na hindi naman sa Pilipinas. Galingan mo naman. Sunod. Leche. Nalimutan ko yung kanin. Ito na siya guys, nalimutan ko yung kunin. Diyos ko po. Patay ka. Ayan, tatanggalin yung Filipino citizenship mo. Ay, wait. Ano? Naku po. Naku, baka masunog pa yung bra mo, ate. Basahan na ba yan? Mukhang bra natin, tangina gago. Yari. Mamaya masunog ka sa nanay mo, kantayin mo. Perks, competitive salary. Competitive? Yan ang tatak na isang Pilipino. Naging competitive ba ang salary nyo? What do you see yourself here in 10 years? Yung pa rin ang sahod mo in 10 years. Huwag ka mag-alala. Pag hindi mo kayang higitan, siraan mo. Tunay na Pilipino. Pero minsan lang naman, may mga panahon naman talaga na hindi naman siya sinisiraan, pero pinupuna mo, kinikriticize mo yung mga tao, lalo na kung mga public figure naman sila. Dapat talaga lagi mong dapat lagi mo i-double check yan, lagi mo i-fact check yung mga yan. Kasi marami silang pwedeng ma-influensyahan. Kaya nga may mga influencer, di ba, na habang tumatagal ay paasim ng paasim ang content. Pero okay lang naman. Di ba, meron tayong content. Hindi porket pinagsabihan mo ang isang public figure na maraming following o maraming nanonood at nag-enjoy panoorin na hindi na sila nakaaangat sa standard o nakakaangat sa pagpupuna. O di dapat ipakita niya na hindi siya kapuna-punang tao. Diba? Maging modelo siya sa mga nanonood sa kanya. So, average Pinoy comment section. Sabi ni Jeffrey, paano sila nakabili ng jeep dati? Walang ipon? Para yung tono lang ni Maka kanina.
Jeffrey, sabi ni Paul, yung jeep na karaniwan naghahalaga ng 400 to 500k. Tapos, ang bumibili lang nun ay mga operator. Syempre, sila ay mas nakakaangat. Syempre, may patong yun eh. Tapos, ipapaday nila sa mga drivers para kumat doon. May commission sila. Over time, makakaipon si driver ng jeep at a cheaper price. Compare mo yan sa 1.6M na tinitinda ng gobyerno. Saan ka uhugot na ganyang kalaking pera? Tama. Kasya dyan ang 3 pampasadang jeep. Di 3 jeep na drivers pa na bigyan mo ng hanap buhay. Tapos sabi ni Jeffrey, Paul, di ikaw na matalino at ikaw na UP graduate, huwag ka iyakin, boy. Yan ang napakasaya. Piliin ang Pilipinas. Nakakita ko ng mga ganyan. Yan dapat yung mga pinangkakalso sa gulong ng jeep pag nagme-merienda yung mga operator, yung mga driver. Ang galing mo talaga, Jeffrey. Calvin, piliin mo ang Pilipinas tapos sahod 20k monthly, may kaltas pa. Piliin mo ang Pilipinas. Pare ko, pinili ka ba? Diba? Kapili-pili ba ang Pilipinas? Kaya diba, nagsisimula sa atin yan eh. Pag pinili mo ang Pilipinas, piliin natin yung gusto natin maging ang Pilipinas. Hindi porket, hindi ka kasi makabayan, hindi mo sinusuportahan tong natin, gobyerno natin. Hindi mo sinusuportahan tong politiko na to. Ano ka naman eh, lagi ka na lang nangihila pababa, hindi mo kasi sila bigyan muna ng tsansa. Anong pakialam ko sa tsansa? Ikaw ba mag-a-apply ka sa trabaho? Bibigyan ka ba ng tsansa? Di ba pinapakita mo na agad kung anong kakayahanan mo? Hindi nagsisimula ka pa lang, doon ka pala mag-aaral, doon ka pala maghahanap ng dokumento, doon ka pala maghahanap ng pruweba na magaling ka, o isa kang citizen. Paurong eh. Dapat pare-pareho tayo ng standard dito, hindi yung mga nakatataas lang. Sunod. Galing kay Ivan. Rugby ba yan? Singhutin mo ang Pilipinas. Yan ang naaalala natin. Mga ano ba to? Yung mga, sila Mang Boy! Hindi, bad. Baril ba yan? Ay, yung baril sa ano? Nakompleto mo na ang mga tito. Puro kayo piliin ng Pilipinas ha. Sunod, Drake! Ano ginawa mo? Ba't ka nasa Tulfo? Yan naman yan ang dapat unahin eh, di ba? Na mga topics ngayon, Tulfo. Ang malungkot dito, Tulfo na ang basehan ng mga hearing ngayon. Sana yun yung mas mga nagva-viral. Dapat merong isang team na talagang nagpo-post sa YouTube at FB na hindi lang ng mga senator. Para alam natin ang nangyayari sa mga hearing, alam natin yung mga nangyayari sa bansa. Hindi yung mga napipili lang ng mga entertainers dito sa Pilipinas. Di ba? Yung mga itong sila Tulfo na nagsimula siya bago siya naging senador. Diba? Ngayon kasi napagsasabay na niya eh. Pero dati, di ba, di pa siya senador. Maganda sana yung ganon. Ano to? Water. Rent. Electricity. Hindi ko naman pinili maging Pilipino. Pero nandito ka na, wala ka na magagawa. My responsibility. Then everything changed when I graduated. Only my mother, master of yelling, told me I have to pay them. Wala kami sa investment ka. And got my first salary. It vanished. Many years have passed and my friend discovered an adult dating app and taught me to look for a sugar daddy. Although my scamming skills are not yet great, I still have a lot to learn before he'll pay my bills. Maraming salamat, I Tay. believe dating apps can save my life. Hindi. Ito na lang ba? Ito na ba ang pinapangarap natin hanggang dito na lang? The last favorite option. Staff of a resort. Kagi. Batang itim nitong parting to. Nice. Ganito pala maging sagot gulaman. Ito maiba dito, batang itim. Lalamig ba talaga? Lumayo kayo dyan. Baka may waves. Baka may waves dito kayo malapit. Sunod. Ito dapat yung mga pinagbabantayan ng coast eh. Para makita mo agad. Tingka din. Baka lumayo na sila sa atin pag nakita nilang ganito yung mga tao natin. Sunod. Sunod, yung pagbaliktad ng short. Yeah, pera na lang talaga ang nakangiti ngayon eh. Yung mga tao hindi eh. Hanggang dito wala lang makikita nakangiti. Panguli, diskarte muna bago pogi. Diskarte muna bago diploma, bago dokumento. Pwede ka na agad maging mayor, tayo mo lang. If for you, at dito nagtatapos ang mga bibs ngayong linggo. Sana nagustuhan nyo to. Gusto nyo pa mga gusto nyo pag-usapan natin, comment nyo na down below. Huwag nyo kalimutan, i-click nyo itong mga video na to. Kung hindi persona non grata ka sa buong Pilipinas, Paolo Mamaalam. Shoo!